Tapos mag-lead po tayo. Ayan po yung mga halaman ko. Ay yung mga gulay. Ito tumubo kasi ng ilis ng mabuti dito. Ayan may naiwan. Ayan tumubo. Ito mga ampalaya. Ampalaya na siya. Ampalaya na gagawa ako ng ano niya, akyatan niya yan Ito naman dito. Ito po yung ito. Yung yellow na luya. Sili po ito. Pichay, mga ampalaya po guys. Ito po mga sili yan. Pichay. Yan yung talong, ang ganda po yung dalawa lang po kasi ito na sobra sa binili ko para sa apo ko na dinala sa school. Ito po papaya. Ayan po yung papaya namin guys. Ang daming bunga. Ito po yung dating talong. Ito yung kamote. Ayan. Ito yung kamote guys. Ang daming talong. Ito po yung basil. Ayan. Ito po yung ginagawa. Ayan. So yan i-harvest ko pag na may time ako. Yan po. Ang lago-lago na po. Ayan. Yan may mga halaman din ako dyan sa basil sa liban naman. So ayan. Pamaya po. Nalilinis po ako. At inuwi ko ako biglang mo nag-music.